Welcome back to my channel. Ating i-vlog ngayon mga guys is unboxing natin na ito bagay nating order through online. Ano natin mga kamalay? Buksan natin. Samahan niyo ako mga kamalay ha. Marami. Bagong order natin mga kamanay. Bagong utang. Okay! Ito na siya mga kamanay. Ito na. Baliktad? Ganun natin. Baliktad pa rin. Ano kaya to? Okay. Ito. Ang mga naman. Bagong order natin ng mga tanggap na natin kanina. Yung Max, tabi natin. Ito mga kamanay. gamit ito mga kamanay. Pagkusina. Okay. Yay, wala niyo mga kamanay. Tandaan lang tayo mga kamanay, baka nakakapamasag. Wala na tayong gamit. Hindi basta-basta mga kahit hindi slow dropping mga kamanay. Ayos yan. Basta yun. Bila pa. Buksan natin lahat. Dito natin dyan sa puwet mga kamanay. Mas mabilis dito sa puwet banda. Dapat mga slow. Isip lang box na naman eh. Isip lang box, hindi pa lumabas yung ano naman eh. Yung ito yung mga kamanay. Oh. Wala pa lumabas ang mga kamanay. Okay. Good piece. Nalabasan na mga kamanay, nalabasan na. Ay, nalabasan. Lumabas na pala. Ito yung mga kamanay. Lagyan natin.
Di ba ito? Ipati na naman eh. Di basta-basta. Uy! Ito yung nakamana yun. Wala na itong plastic na naman. Ito. Ito. Balik. Oh, kaya sa itong mga ito. Alam mo na. Yang ito pang barbecue. Paano ba? Ito yung cord. Cord na lang mga kasi plug yan. Cord. Muntik na mabasag na naman eh. Pati pa cellphone mo. Lapit mo naman yung cellphone ko mga naman eh. Itong cord. Cord natin na nakaman. Okay. Pakita natin ito natin. Ano ba ito? Oh. Electric smokeless grill and hotpot lah wala pa ng is mano dagdagan mo ng is ito yung mga mana food party warranty. Okay mga kamano yan. Thank you guys for watching. Bye bye.